Sigurado mo di makulog yan, ha? Dahil ngani ka dyan ngani. Nagpaturi si Tugang po, tas si Lolo, tas si Papa. We. Ay, si Angkol ngani, makapaturi man mo yan dyan. Hindi, sabay na lang lugod kami. Ika na ang sunod, oh. Uy ka na, inaapo. Log ka na. Makulog garo yan. 2 hours later. O ano, tapos na? Di ba sabi ko sa imo mabilison? Anong mabilison? Dahil kinaya kang gunting. Makunat na daan. Di nga ni da nga ni kaya. yan. Tama, makulogo na nga ni. Gunting pala nga ni ito. Dumaman ka na. O ano, tapos na? Di nga ni kaya. Tigtisting si Kutsilyo, nagkatiri po. Pa nagluluwas ka kaya halaton mo nga ni. Taaram niyang kan doktor, paano kikibuhon? Talsutin man eh. O ano, okay na? Makulogo na lang. Tigralagadi na nga ni. Di nga ni kaya. Ano mo nang talsut mo? Natural na Talusot man na. Dumaman ka lang. Ano, piridi ka na baga. Tigrinder, binagsirilyab. Di man kinaya. Di man nababaa. Ika, sige kang buswa, sige kang buswa. Lumag ka na duman. Anong baswat? Iling nga duman. Bumalik ka Tigrinder. muna duman. Last na, dali na. Pamauli na kita. Tapos na. Ano? Naputol. Ah. Power so ang ginamit. Oh, Di nga ni kaya. Makulito nga mong kaya. sisip ka nagtuturi dyan. Di ba magaling ang doktor dyan? Magaling di nga ni kinakaya. Ataw. 2 hours later. Di ba sabi ko sa imo mabilison lang. Tara na. Mabilis yun na ano. Tuman na kita sa sunod tapos na ako makakuha akong bayabas. Nagpaturi. Tara na.